mga kalakwatsero at mga kalakwatsero? Andito na naman po ang inyong kalakwatsarang Warang! And excited na naman tayo guys, and gabi na naman. Kararating lang namin ni Coach John. Dapat bukas pa ako mag-vlog, kaya lang sobrang excited na talaga siya makita itong i-vlog ko ngayon. Kasi po, kung hindi nyo nalalaman, si Coach John ay mahilig siya sa mga Filipino-made products. So, itong in-order niya online is Filipino-made products. Actually, ito ay made in Marikina. So, ayan. Sobrang excited siya. Kaya, sabi niya, ngayon ko na daw siya i-vlog. So, ngayon na natin siya i-vlog. Papakita ko na sa inyo, guys, kung ano i-vlog natin ngayon. Akin na nga po. Mabigat pala. Ayan po. Eto na nga. Eto na nga. Ayan na. Mukhang malaking box. Ano ba to? Ayan. Ano ba yan? So, akin na nga po yung gunting. Ayan, ako yung tinamaan. Ayan na nga. So, in-order niya po ito online. And, syempre, titingnan natin kung worth it ba tong kanyang binili. Since ito po ay gawang Filipino, syempre, dapat naman po ay worth it talaga. Hindi na siya makapag-antay makita. So, yung in-orderan niya nito, guys, sa online, ay parang andito yata yung pangalan. Esperanza, Manila. Yun ang kanyang in-orderan. Ayan, di ko rin yung address, pero baka bawal sabihin. Ayan, so, di muna natin sasabihin. Lalagay din natin dyan sa ating, sa baba. Lalagay ko po dyan sa baba yung link. Pag gusto nyo po, umorder din dito. So, ano ba itong in-order ni Coach John? Ba naka-box? LBC Esperanza. So, yan. Tingnan na natin, guys. Mahirap buksan. Tarang! Yan na po. Sapatos pala yun. So, ayan. Tingnan niya natin yung box. Ano ba nakalagay? Ayun! Ayan po, guys. So, tingnan nyo. Pakilapit nga po. Ayan. Marikina. Gawang Marikina. So, alam naman natin, guys. Pag gawa sa Marikina, ayan. Naku, matibay yan. So, tingnan natin ito kung talaga bang matibay. Since si Coach John po, mga kalakwatsera at kalakwatsera, ang tumatagal lang sa kanya na sapatos ay yung mga worth 7K. Yun lang yung tumatagal sa kanya. So, tingnan natin to kung tatagal sa kanya. Kung abutin ng taon, di ba? Magre-review ulit tayo after 1 year. So, ayan na nga guys. Papakita ko sa inyo. Wow! Tingnan natin. Uy, may ano pa, may dikit pa. Amoy rugby, guys. So, maliban sa naka-rugby siya, yung naka-rugby yun. Yung dinikit ng rugby, nakatahi din po siya, which is maganda kasi matibay yung ganyan. So, ang unang bumibigay kay Coach John, ito talaga palagi. Yan, o di kaya bumibitak po yung mga ganito. So, tingnan natin ito kung tatagal kay Coach John. Pero guys, grabe, size 10. Di, ang ganda po ng sapatos. Grabe, oh, perfect. Ayan, so wala naman pong mga scratches. Wow! Ganda, kulay brown. Yayamanin guys, gawang Pilipinas, gawang Marikina. Kung saan si Madam Imelda Marcos ay nagpapagawa ng kanyang mga sandals. So, ayan po yung loob. Tingnan natin. Yung dila. Yung dila. Wow, ang ganda. Tingnan natin baka may free sa loob. Hala, ang ganda ng loob niya, guys. Malambot. May foam. Wow, kahit yung dito banda, malambot din. Di natin makita. Pwede ba natin buksan? Yan. Kaso di ako marunong magbalik nito eh. So, grabe. Bukas po, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung loob. Since gabi na, hindi natin masyadong kita. Ayan, bukas papakita ko sa inyo. Ang ganda, guys. Grabe. Ayan, no. So, ipapasukat din natin bukas kung kasya ba kay Coach John yung size 10 nila. Tignan natin yung isa. Yan. So, may ganito po para hindi siya magasgas, which is good. And,
Hindi naman siya kailangan i-bubble wrap kasi ano naman siya, sapatos at saka nakabox naman. Grabe, ang ganda talaga ng design. Di ba, parang ano siya, parang worth mga 7K din, yung mga binibili ni Coach John, mga ganon. Pero grabe, ang mura-mura lang talaga nito guys, ang mura lang ng price nito. And ilalagay ko po dyan sa screen kung magkano yung price nito. Grabe, napakamura. And tingnan lang natin kung tatagal dito kasi madalas ito yung nasisira at saka dito. So, sobrang detailed po yung pagkatahi. Ayan, kung nakita nyo naman po, detailed na detailed. Ayan, so, makinis po yung pagkagawa, malinis. Wala pong, walang kasira-sira. So, parang bagong gawa lang din siya. I think ito, hindi naman siya kahoy ba to? Kahoy ka ba? Parang kahoy, no? So, ang ganda lang, guys. Sana tumagal lang talaga to kay Coach John. And, ayan, may nakasulat. Esperanza. Esperanza! Parang ganyan. So, ang ganda. Yun nga, bukas ko na sa inyo papakita yung loob nito kasi madilim na. So, hindi na siya masyadong makita. And, syempre, kapag matibay at saka maganda siya sa paa ni Coach John, order tayo ng madami at i-order din natin si Prince. Yun lang guys, ang masasabi ko talaga pong quality. Iba po talaga paggawang Marikina. And ang ganda niya, di ba, wow, kumikintab. O, di ba? Ang puti dito ng paa mo pag tinignan mo. Ang ganda ng design, na napili ni Coach John. Very detailed din po and ang kinis ng pagkakagawa. So, yun lang guys. Tomorrow, tingnan natin sa maliwanag. Kasi nga po ngayon is naka-ring light lang ako. So, para kung mag-iiba ba yung kulay niya. Pero sa personal guys, napakaganda niya. Hi guys! So, andito na ako ngayon sa labas ng bahay namin para kitang-kita natin yung liwanag at ganda ng sapatos. So, ito na po yung sapatos na pinakita ko kagabi. So, ganyan po siya sa umaga, sa liwanag. Tinanggal ko na po yung sintas dito para makita nyo yung ganda ng sapatos. Pero, ayan, hindi pa rin natin masyadong kita. Pero maganda, may mga foam siya sa gilid. May foam din po siya sa loob, so hindi masakit sa paa. So, andito na tayo ngayon sa office and gagamitin na po ni Coach John yung sapatos and excited na siya. Kaya, tingnan natin kung gaano kaganda sa paa niya. So, eto na nga. Suot na ni Coach John yung sapatos. So, nakita niyo naman, di ba, ang ganda sa paa. Wow, grabe. Oh, pangingamanin. So, ayun na nga guys, di ba? Nagamit niya na. And ang ganda sa paa niya. Ang ganda po talaga ng sapatos. Paulit-ulit kong sinasabi, pangyayamanin. Huwag niyo pong kalilimutan mag-share, mag-like, and mag-subscribe for more videos. So, with that, lakwatsyarang waray here. And bye-bye!